All right, gal duo na siwas kayo sa mawigat ke lutu saying it. Masimit intact duo na siwas kulo ke asloosan. Eh Mitlig de värsta med in buying goes we are inge degin Trisco duo na sum. Ashvinen California degin Trisco Ashvinen Seattle. Kent, Washington. Buying goals kedak fashion wiging gassing goal. Kulo ke asloosan. Ko gusto may vata ba we got nge tukun live lasho. Nabel na kayo gnisiyak siwos sa fin mo isa nas sharia kalya tingin Diyos ko la sharia tari nga kasi kay ngalong po siya kay kan siya git na ke kasi ko lasho kalya tingin Diyos ko la sharia tari nga kay kinabdak pa nga na tuwa kung di ka nakilimita siya kumasyo ya akilimita oh, na tuo. Tingin siya na tuo. Tingin is Florios. Tuo pa na zoom. Tingin to sa kumpuan. Tuo tingin. Dua. Okay, kung zoom siya nga. Na kinamta kidin pe. Kat kina nawala mga si luwa may tigat trash na meta. Ngay gida ko tukun onso ko ngay ngamta ke ngay proida na tingin just ko lelak fashion sa mini guest na nakatafasyon na kibulit ta ngay fashion mo na mising ngay tingin just ko lawiya Hildan Mr. Hildan duo kulak asloman na tingin fuka bagada ko laktin fashion na mede Värsta med. all right okay stand by Rina Vidan Hilo Honolulu, Hawaii, duo Rina. Na suke tenda work pange. Okay, kala na gila kalbiya ngay kita broil mi kit fast na mit. Ngay kolgat ki price ngay ngay silk silk just ko na akfasig sa mini guest la announcement ma arsh your arsh not na you sama we got. Unless we ang siyak na get price kat price. All them got flat na kat sugyaw sa ingin. Insilvak ko malap. Masimit ke maulas. Kekat kapit matalik ke dito sa inge. Inaklen Berlin, pero wala na si kum. Ako lang na siya singe. Dahil yok mo shuilash, kat kena spell singe naklen kum, inakalim ya shui yok na lash ke long se yok lob na siya shmayta. Dahil medikit fast na med ke mo inakfa siya gaslom. Kat siyak sunggo na swika. Ako man madalom na inkot, in-law siya, kung na siya na nakin med, kung naklash mo ito si Fena. Eis ka taligi maing India, ash iplash ke, maing nagawan to kayo. Paida kaslo ba ko si was, padang kat siyak si kung cash kat flow level paspas, kat mo ito, kat flow lagi mapaspas.
Gespen got the sukum, but then got asum get ledu saying it, sukun gashagot. We got ledu saying it. Gashagot kimagasas na dashing it. I have a point to go my loss to my in the pen we got. In Lotoya, I've been saying it, I have been not cutting it. In the Dimgana, in the Shangun Magana, I have been Molkun. In my flat last to sumo in Oyamato. Buying a sick last time, that got sick soon. La come got, come long my sick clash, or I have to book my sick clashing. Got boy sick buying a gay. You know, what's a fun of Jesus Christ, got boy. Amen. Amen. Kalau nak kalau ya, ngai siaksi dengan interest kalau cash kat kisi sama ni guest lah, or announcement. Na fa vlog, ngai aku fashion muli last na mising yo, dengan interest kalau la we cash ya peke. Dengan interest kalau Klamalap, mastimate ngan we coming kaksikan kat, klamalap tamal sila ki pricingan, inanak masya clash, inna lash mas ki belsinge. Ngana ugat lebe, inkain fine coast na kayo ma uchak pedarin we got killed to singe. Lapnas smasta siye blogas ngan, lakumasho ye, comment for mushroom. Malal fungi shwas la, malutut singa ta kala na fall na kipela, na ke makatash kaya. Ang ako lang malap sin kat, ke ash o ye singe, nga matwi aking kayo wa, wala tamo share le siya, kada lesang na siya vision siya ngayon kain, wilash ka kingastan kada yun ang nga. Mali kumpet tigni siya nakloki uchak loman, tigni siya na wikat kashikat pe, aya pe le Mr. Frank, le Mr. Ilton. Ang pain goes na kayo malang si pe wikat siya nga, sukat main kain, kasta pe kalimbi kasha makum kain, wikat yang pe kayan. Naki kasin goal, kunakon naki week nga lalfungi mo, daw yaktari, finsha ka pa in oingi kat papatamarstan kash kat pel na kayo ka na siya kadin kain monia kin kain spush siya ka sa project mile na siya ki pakana clash ki maluto da nga ma best simle bash ki website lang kashin ko la www.kashinkol.com naki doctrines ka naki vision be mama kashin ko lash ki Bananga musiko skin ben data lapeke may silu mushroom kung kisin siya kiyan kung kapendi ki comments luman ke ngama arsanan may academy yak tajakta pelakat ako lang naki maluto si mars ki pelsingi ha patamol siya la academy ngilak fashe musingi kadin kanta kani longke maluto siya nga siya malutlut mataka pa nasikan kisin siya kunla ko akfalet lasha, alu lasha, when she was in God. Nangapel na was si Pekadin Sokol ki Pelsinge, in Fingat Tafael Makaf Kya, Aruye Makadin ka in Sukat ki Pelsinge. Ang masyaling nga pang mamasyu ki Pelsinge, nga eflokonat pela na siyum, naki announcement si Luma nga man ganay nakalimye, pakat fast na met kay malututa. Glamala. okay, dengan interest kalau kumgula. Kung gulo ke announcement siya, mitligi kat fast na medang, gira siya, gaya ba lang at wi, atim ta fact kat siya, at gira siya, shout out and sintayin kaya kami, anniversary last mo siya, kat meron lagi February long year, leap year siya, 1992, na, plan siya din sumdayin siya, ta siya, kat siya da kufla, na ba, de kufla, ash masaya si kaya kalau kata na orang la plan slash kata rakta plan lang kata mabub ka na pa ito kaya kata sa New York sumda lata pa kaya si kat na kaya yan kata na mall kata ten mall sang launching kat masimit la kata na kan mall aglin long lang na lang kat at tingin just ko gulo ano kaya akalim ya kaya festival dito namin siya ngayon sham kun met na tvesum dingen just levinas major devinas na ke casual man na ke an na si fesi ke sham kun na misenge ana ke nga academy nga na si fesi kan fa mas fel
lalap lash na mise nake-wiking fact mo siye pang nake-fukunorek malom. Siye pang nake-fukunorek malom, pangan si fella lap nake-week inge na week Sendri miseng na tingin just ko akademia tingin sen liang Facebook group lasanin mo akata nakogi ka silingan ashtari naguskan zum diamante fashion ni sette na miseng kita pon fai si fashion na sendri ngan sama akfashik Pellan Secondary School vibangan ko siya ka Ponpe ko and Honolulu ko kasi church ko siya mga akfashik secondary school and pang masya may nanak si masyam kanya kan kasi fes kan non ko siwas na selos siya o ngayon aşke emos al singalal ko limekos emos limekos pas singalal ko na kilongol akoshan na pabe nga si Fesi mo siya ganyan kipel ni tao isa mo alu ko siya nagawa sa mga ibangan Kona ko and Hilo ko and Guam ko Seattle SeaTac si Fena iba Des Moines ko and Burien nage Oral Baston Richard Dolena mo na well ko fin Texas pa na Copros Cove kainin en ko siya na alu ko siya nagawa parang mas masyam kinyak lutuan ang adyo kayo si Fesi nga mo na non ko siwas na selos siya o nga emos limekos singalal ko siya ke sing longula ko siya na may reaching itakle o nagkakalimia itakle lutiyakle Akiaki naki-akatayan takoy ke standard lesson commentary. Standard lesson commentary. Commentary singa po kasing cool nato so langasik le tako ke. Le itawi all is la daily devotions ke maorik si David Cook ko standard lesson commentary los isla langas like yan ako fashion ngayon sam yung elementary school fashion like high school mo casting cool na art na in belso ngani kinle pare reference mo magunyak langas ko gigas ko siya to ngayon ito le sa maye ali ko singa nagisingal masumla sumata na tata finan hilo gal ang mula na il ba fat na sikle pare commentary sa mga tawag magunyak ko mga follow-up, this was Fort Irwin, about 2012 to 2013 mo. Mga sunod damo lipan Fort Irwin. Di nga sunod damo lipan del Chilean na Fort Irwin ngan sub gasolos ke akvasyon alu ko siya basta il tunnels mo social leta si insa ngakay kotlek then mo kan aul ko siya kun aul lang alu ko siya if Fort Irwin na sin click mawisol din bel sa pa ingin na Preston and Vancouver palugat show walang DJ lang lash ko siya ingin na Robert Clavashu Kamal Lipan tail scene click po ang bakit sinfinan or Fort Irwin like standard lesson commentary na or maging casting call nato so sang kaso na babang sibesi mo sang folklore casting call online kanto liye mam akwaklan ka at na kat mo ito kat inin no casting call. Gaslan kasi mo sang call kat kikay silin bingana len nag-molash. Hindi ka finna ka American. Kat finna ka American kat sumurek magasum na yun makat kas English. Kat ifon nila lom siya siya kat nagas ko siya. Na iti mo na hikla nag-molash siya. Kat isla gaslan kat nag-gas ko siya. In mol kun min pangan mol si makumita makumata na ke mata la ke. Na sibesi mo kat gas ko siya pa kung finili ito na kung gas English kung itala tangalya kayo ma nanaklom mit ko siya si non ko kayo aslen mag-gas English ito ko ito pa siya ala hindi ka na kung maging gas ko siya na hindi siya na
pasalla enzingen en ma wukle ki modanin siya na bara kat da gas ko siya kat kan tan sigam da gas English ta di ba ngan chipela siya minas gas English yan na kayo as gas English mo gas English yan na kumsun na way mo some long gas English gas luluti ke gas English na kumit learn na wait masam from gas English kan technically na fakya onayangas kat mit fakya naro igal luti da tin ala tangal ya na pa na para kat da gas ko siya I mean ngai to la kat mit fakya kat la kat kap fakya or kat first gas on god kat tu gas gat le me kalme met kat first ke mo lash mi saying na may lutu sinam saying ito kat the fall yang al the fall na ke akwaklan kat na ke mo lash mi saying yok na ke oyen alulash Adula shakflet las na singkata. Kat or long sila shivena. Na kate mut ko mo kadilan siya min kat long si. Kat fin di loyan na mga dak fishing at ikla na gemulan na din Israel. Kadil akiya masop sila sila. Lusin fashke. Ke ashke Exodus. Elsibe ikuya ke Leviticus. Nempo elsibe kalmo ni ikuya in kalam di ka magin nempo in ilosin dictionary kalam ke. Na Deuteronomy el kalmo niya na fon na mangan mitligit na din Israel ilya na invenolay ang isengan. Na los niya naging invenolay ang iselos likkeke seakusten. Ano naging masalay sa makatil usik kasya na singkat. Na siya el supa kay siya may palo. Insa nga kaya sa makinyelos. Na may palo siya kimulutsim siya ba Amos. Amos el taka Southern Kingdom el matas vidan Judah. Il mit pena oye yese oye kalme pa il mit liang kosose ka mit ndai ni meo kalme ba il tina loy wala sin maeto akal bang lo lek tiloko na lek ilan so na Northern Kingdom gina nga Southern Kingdom Northern Kingdom kaya din siya la ilya ng Venezuelan te kispen siya kusten lalos tiktik lalos judat nak lalos ilos ta fashion uluwala that Israel se o Israel luwo shuf singawil madala ang finan Northern Kingdom parang Northern Kingdom shuf luwo pa Judah Benjamin mataten ke Southern Kingdom na emos il taga Southern Kingdom me na also mean fact na sin tulad ni Israel ke Northern Kingdom and Milo sinaro. May plan belsing sa Northern Kingdom it was mo ke perin mot lalos. Syria, Egypt, ilan sa halif ko kun belsing or tulad ni Israel ngam ke perin mot lalos na kadil panglulek emos ilan sum na rol dal. Lensum na akaliminasilos in akes makinyelos ke oyelalos le likkikilalos ito pensen lalos o nage the fact gigas mo siya kung tangan pensen lo liye kumyang kumyang ni pensen lo na ilsuming fact na sin din Israel ni ke oyelalos lusin diyan lusin diyan floko na ke na metalit na Israel na ro ilus likkike Di ba na loyan na ke kasin esmak na kadang lang na siya emos kung di mo lutut ke unit sa ingin na ngayon siyang gunyok na may pala sisuk akos ngayon emos maika apakak na melakay Galmen mit pala sisuk ngayon pa asmut singa lupa pala sisuk ngayon di kaya ba na pala sisuk min dal sisuk lega susuway na pala lalasan mo general idea si may diak na kaya ngayon pa min suppose puk saptal ilos sumoslangan para katsak mo pala sisuk di kaya ba when sisuk na kalmen pala so alayok kalmen makat kan isla kaya na mit parallel lap mit parallel shik mit parallel lap mit parallel lap makat kalam gangan pa Isaiah Jeremiah Lamentation Ezekiel na Daniel magsibengan ba ko lang ya puklan mit parallel lap limikos kanta na yok post sapta ke Lamentation ko yok siya ultimate parallel sa shock
Sum lal Jeremiah na ke tong lal ke lukki gilaglan in Israel panan Jeremiah to na yung madon God in ke Asor lal para nagigas English Jeremiah il prophet ba mo crying the crying prophet magge buksil mo sa lamentation giden testament na may lutu tilash na giden establish context and context and alle yok le mehr context mama sikyak in balan bel singan na may maritzing ako kung malis na aki kung kalam gele kung marit fos ka kung hindi siya na isong na nako langas may kalmen maritzing ngayon na maritsi ko na got galam yang la emos mo tawag ke 700 kalan sa plan kunakon sila ng dakes ye it foko ongo metliki lemel issues la issue masigan si na oil at ng Israel ilos si akustin na kimasa plan God na pa ng inin na emo silang som na yerolos akalimye na silos ke oyilalos kadal din si wuke mula los in belsingan o nagkakaya kami biyang alam dahil matake mol na in si wuwo ke long silalos si fena na kasi sikat usama ngali commentary na siya makin insang product na naklasyo kita in galam gila me marit singay kata bela may da de kata bela may kasi sikat commentary lang ifo ko in bang in siliyak emos ilan som na urine may Israel, Northern Kingdom, inakala na silos maing. Kasi ilan. Mas may limit wang siya bese. Ifoko in ilba itak yang kunakon siya na siya. Na siya bese ngayon pa, kasi may mulan sila din Israel, diya na wuya madon God. Na ke me mulan diya na wu, kat ka na nga. Ngayon, mulan tinawo yemadan God. Na kumiyang may ngarakulukan. Na kumiyang pay. Kumiyang sa ako. Ngay akadef ka na sila. Ganda sa ka nga. Taka na yung God. Saan mo lumasin God? Na masigat ka na syukudan tapok la. Fingisin seksyon nga taka pa. Ngay saan ka mo lumasin God? May kuluk yung mga harap Kalau orang kata nak tengkang may kaslan ka dakil. May kitaling mo kayo sang tapok la kisin siyak to ka na yosh. Kasi siya ma toyak sa David Cook na ipa ifo kan bang emos say lang ganun so fat masin wait mam dalo wo in se wo ilos bangon na mo los in se wo ifo ko in bang emos lang so drum na se los Messi ilos oro kulukan oro ilos in porong fakla emos nga na into mo kang siyak na ifo ko bang ifo ko ilojin long olemos si basican pa kung hindi ke fos itos na sigal me kosan na ke oye lan met Israel ilos sila in akos malal seton diki ilojin na mawo ilos sila na makuluk diki mawo me makuluk ilos wrong and pa ilos tinaliyang met sa kasho Ilos akuluk kilos na take advantage of them. Na pero mga ito ko na ginanon ko, ilos we made. Kasi nga bribery. Kung mo lang na sinmate sin na non-ganing we ko. En lang na non-ganing we ko kung mula lamang na sinmate. Kung ano ba misenge? Impeachment si referendary kay President Trump. Dahil sugna kufla ko na dahil mo as bribery dahil wala charge siya na si Donald Trump. Lo sugna kufla ko na mama insang kaprilye. Min pangan charge siya mo bribery. Na aspe bribery cases masikyak finena ma mayta mo yan sin mayta nukwe Milos Fakan.
Kung long na elected officials mising nagi US representative, US Congress, are silos. Mulyang na silos in akfasye kada masa piloto relangan. Bangan kada primary cases nga. Na pangay oye si mga emosyonal fact na sin din Israel. Na vinloy to na katip alaf fluto yang nake katina laisaligi mga. Katabi alu ngel dali may ngay fingi pastor ke asiwala lo. So sa Manila lab sin ministry ni nagulan na San Preston le. Nakatfinti kalon gi gasan gadol me gasan kat ash ki fact na siya. Nakatkiba badachang nagyamangan. Nasiba mailos alagluka na pa ilos may magyasap ngan ben masto non kang may kasap nga ni naikto. Na case in point nakel Donald Trump, President Trump mi saying. Ngati mo oyilala wo kat met kisna in live ng. Facts lang nga pa President Trump ilti na politicians ilti na kapkabag ke politicians kapkabag and with businessmen na real shrueng ildiye na lang met America and nag-actual na political arena ilos ano lain all mi saying suk ilos in akuluk yun na impeach niya kufla impeach niya skimot ko America's finest investigative body FBI kufla ko na makuluk si Trump skimot ko di min na president of Pelsima independent counsel ngayon nag-investigate mga ngayon nagawa ikekla Robert Mueller, il kufla ko na si makulog lagel Trump. Ang mo ko na narrative sing mamay ta fact la kat ka pa ng live kung kat finde na ba masiwoso. Ang fact naman ko din lawyer na ke masika ngala kung dalo ko mamay ta fact ko. Kung sukta pia mapay. Kaya kufla ko na mapaya fact ni na katlo na gasan god. Men gasan god pa ko as was. Na yok siya nagyabangan o yan malulot sa mga show na kaya misingin. Na asip luo sa mga langas la tako kaya malulot siya nga. Kaya mo saptas limegos pas kaya gusto nga longol ako siya. Ipse metan pa lena losh se. Kasi siya dismal day. Na kung read marit siya na asya kaya emos sapta limegos Emos saptalimekos, gdem riti fos singalarikos na kelongo ulan. Na gdem tuin sengan na ipsiak luan pa toas lalon kat marit kasha yangan pa saptalimekos an pen fos longol siye na kelongo lako shan. Na ipluo yan na gdem gud misengan na kat lo na application na. Naging na luto yung malito to Masimit pa kung rela kasi nga exegesis pa kung connect na po na historical facts, socio-political facts ke maritsingan. Le mata siya sa mga slangan, mata ko ay yeme, bangan ko mara na po na kung na due diligence law man. Nga fact na ke, lotelan mo dito sila, kung discard na rin na kung duwa ka tayo. Kung minawin ko na phone na background ke mangan ko mo luxury na kalim ke ko mo read ito na ash paye akadaya luman mit lutisima check na mo lutu siya ngayon na kung read na mo siya na sharam ko mit kompetent ilkompetent switchven na connect akadaya lalan kompetent mapaye pa fact na kung finigin mo call si finigin ko min matuti si gaslan kat kung min na kung luxury na pakanan Pagkanak kastan kat, usung yain ko, na kung nafasam-sam kun. May kumfinta na niya siya kisi ikluin siya rin riti, na kung kapitan kaya pala may matal lutingan. Na kung finloyang nag-molash, may micronesia, masyarami sin click micronesia, yun ang nagkipel, nagkamal dahil siya ng davala kastan kat. Nga fact le, masing kumte full wali, kumte tala siya na kumriti. Riti ng vat saram gulutikin mo. Kastan ka na kumsisla pelom, mata konta na yak. Mata konta yak le, meya
forget exegetical explanations ngan le kung kuna forget context ngan na masi nga kum wo ke le kung fin som nag set up lesson commentary ta na David Cook ilatar exegesis lalan kung di na kung som rigla pukon kung gusto na nag Bible ako nakle mea biega puk ma fall nag marit ngaya David Cook ilatar kung som na riti level force puk sapta force mal sa kan na mata na ke sisla lu to lu ma kum de kan ni ngem nam de ko luti se para masikat da long ke peri na lu la so amu da ya kliti da ngala fi ko bido dar ke kan mu lutu ta mette vak yok ma ke ta sok ta kum tu na ko ke lai fung ilo man na ko bi ang ma fe kai men alu se lo ngan Tikal mo ko yung sum ko pakana mangan men kat kafo fo katorek ma weng belas in bakana pello min sum bakana na takalutikan pakal men akfasya na alu kum dim ta ne sikat na masingan na cham mo kum nuti mo ta ki gastan ga men mit sayang ani los kafo fo ke bella lo san sa ma plan bel singan los asma los in akfasya los or los tina so pakanak ta shot ta ma kundom in so pakanak lo tay na sin maita men te kumpay usin si una sin maita God person na sin mo ito based on how you teach it. Kung finlotoy ang fall suwas na kiakuklan ka at may tayo siya uke. Kung finsang nakatesisik na kadin merong na may siya upa may tayo isa. Kung finsang in kalim in yok kakatayalo mo din siya kalim ke may mamatalong lutiya iso mol ka na lo siya uke. Na ikopen na. Ikaw ba nagkatmate ko siya kat tinaliplakin na pain siya makatliya kat sumparo lamalulan mit merking min kat tinalik siya na iko gaslan kat or kat is na kafun mataka na or kat na paro na lom lutut sin mit merking ka mit ma aqua kita min melos molkun fon la gaslan kat basta alos ngan lukshin na akatay kalmen gaslan kat ay losin molkun padang kadel di na life na losan yok losin jeuke nga vakken na nage oye lash mit ko siya katin nagden vash brainy lomsin mit katin nagden vash paro lomalo sin mektanalo ke kat sibila losalo ke ngan nasingan pangamalo na siya nara makunen mit kol makunen pasta lash ngan makunen mit kol gyal lash kan likshin na usung ye meda ke gastan kat main palagnin siya we mo will fall na ke ako ke kolyaklan kat kani mo palagnin siya Alay fugin as was being up the vast long we adlash to na foto do na paye lutien gastan katches para kat ashken kat ashkun bi saying there ay foko den some paro la malisin mate ni Figure men na dahil boss min na mit mege kasi foto na katch na los ak flat ya pangan sinjek singa pa Bible of that the first will be the last will be the first Katfin na pata kayo ito, katfin ba't ko siya, kamit Microsoft, ito na Amerika. Kadal sak na kayo mag-ingkat. May sayangan di lang ko lang na nalangkat. Lain siya ram laka, susunod yung bulit ito. Ibsibit ngan ba, lain na loss siya. First thing lang ko, kung si Bible nata siya, nga ko min di sham kun. Hate this one, I can't find my mouse. Okay. Shukingan usi Bible ko siya nata siya ng amdre ni darke sham ke. All right. Kaya first ko ko siya el vagoing nake si fesingan ngan si kayo ni si fesingan fact mo len na loss na ipse kaya siya kun nga ba first ko siya siya kun tafong len na naklan mit Israel belsingan parang first ko ya akil parang los mata ke maupe na or first long ulan los ona los imda ke los metal dulce na lo na ke first ko siya me tafong len na naklalosan first ko fagoing mo fakya upe na shuos
inside ka lem kat. Mea kuus, mea wu na selos kelense. Eftersom silin na los et yekalem. Nangansak sa shik na nagkiforsingan. Kasi ben oyelalos, ilos mutko na mo ilos talit na din, ilos Israel na din ka at panang kadlay sa uke. Mana ka ilos ron, mitsengan pa iplakin ungay ye. Naging tafong lalalos kasi ben Onay nga los tiya oy madon kat oy los pangon na mo ilos lenlan kat ito kata manawo nagisipin oy lalosan tina oy madon kat panang emos lang ifom din na naman lenlan kat paano mawo pa ito ko kat mana may asor pa ito ko na siwos kan gisipin kuwas gisipin si akos tin lowosan na fast na mitsingan singalya efa mo na siya may tsakain kin suko lai anti soon persuko nakulon to na pay ilog gagin lalay on suko pa na le mule yotik soon persuko siya ma tebe na le mabe na kuluk siya pangan leon suko ge persuko kay wana fukuko kay wana salalay kay wana akma sa lupe kay wana kay kang lamay Lus kaya na gama siya na magkaya wole o siya panagulog. Na forse the gongan ilus sun lom siya losan. Na ko na siya may uchak tayo na lom siya losan siyang bisin ke with questions ko kalsin niya. Kung di ano natin popolyak pa emotional maganda. May siya gasa sun lom sila. Paano lang sila yung mong lalay. Relax mo like Fung le magi pusin ke wait pasin su ko ta ngal silge sema akil na ke oye las meta ola katfin te learn na ke magadak fashe yalu pe masik na siya kite palakin mau pe kite bang na mo katfin siya ko stay na sinkat kat bang na mo kite orela masan ta kali kite masan bola mo na makuluk siya na mo yun when from the get-go, from the beginning, matawag yan oral la siya tiya, oy na sing yimatan ka, at panang makatay skill, consequences. Ko, David Google naman guessing unintended consequences. Kalman unintended consequences pa, kumurela masi, bang na may unigin na maeta kyan, flokte or may tayo matapulakin maeta. Kaya, Pakai kami unintended consequences. Si unintended example ng unintended consequences pa naging mayroon mo. That's collateral damage. Unintended consequences kung oramasi in the mawuwas ito aspe na may tusis ke we palakin be ma upe. Na Nage first on nga kami first sing like na nakilimi akilimi ke tafung le lapse o tafung le na naklalo sa los plugin maupe te oro par gde vast med first longulan il sa koinge le lenlan lem if Len na los matal dulce. Wearing ko to si kalim ke. Na ifo ko emos is that going in mayin aksyakustin lalosan. Ilos pang na mo lenlan limit ako to mana upasikangan. Payin na lenlan limit ako, mawusik katfin akos. Katfin akos ako kikulyak ladkat. Kasi matake ako kay kulyaklan ka. Nakitiba na mo, kasi pinaroing yan, nakitiplag len lang leming, ano wuwusin. Na si Besi mo len lang lem los maglitul, make oye lalos. Likike, kaya walalos. Si Agustin lalos, na ke indelyang may tsagashop, ko in we made, ko in or making cash up lalo sa ninsang usilong lalo si Fena kaya no yang pa emo sa samkin na selos kaya nga siya mo tiba na iklasi kumisay nga tiba na iklasi kumisay min nakat wal silash kan min narik mas silash kan bupa nakat pan nakat kan buy ourselves into the ministry
At paano magiging last time log akan siya nagikain wal siya ngayon ko min na ngay take ko min na kawak luman ko min nakatrim da ke Phyllis Shivana kumi walia le kanin bangan kat mga yok na sin may cool sa mga aske coolan no kung hindi kumte may coolan government kung may coolan church kung hindi may coolan church kung may coolan sauloman kung hindi may coolan sauloman kung may cool na fame si Fena kung hindi orang mga mano sila mga long siya insombi ki malang sila God kung hindi sang siya masauloman ina in mo ta usi or na i-name. Hindi wala kung imita na kaksakin ko mga kasi ka na ilal mo, umit na sa match po ang. Kundi o yan, kung usi sa ulumanin na ro, ang fall na kaya ako kay Kolyak Lankan. Fin na ustuk sa kumaskan, fin na alu kumaskan, kung fin pasa siya, degin sila, minister siya, degin sinibesta siya, kung wal fagasi maluman, kundi maging wal nga insang usi cash pa yun. Ako na maging walom nga insang fakit mapay suwas. Nanak suwas. Suwas ko sa patat na fin ilos sa mga akos na singkat. Na mga nito ko urine may coal siya nga. Na malilin siya nga, yung last mo ito ko, yok na sin ilos sa mga coal mo ito. Hindi take advantage of people. Kung bel na kumin na may siya ng Bangalore ka nga, kung kanta ka, mo. Kumin aro oy man in fall along siya ako klon God. Na nga mo nagimay ipsimit nga pangan ipsimit nga tuwin siya ako nga digin just like we are in gala. They just call us ngayon bela na siya. God kung malato sila am da lipstrom da wakien intro lo man context and para nagibel singe naman gas na todo ke ensi makumtui ngayon. You can run but you cannot hide. Kailan singe. Nara may fact la katay nga isla ke metulong malakos pasang ngalu na kaya ngalakosan in reading na sis anak kung fact kadinte orek makin cast la in pa maluto dahin gas mata ke castan kata. Pasang ngalu ke sapta lumalakos fa ko inge kimainge kostawi karanganan moyin ko chedalen si lemlo ko sila taka fana si medita ke pelsi med pushapas etaka na lomsi silan kalim laile med na tilela med pushapas in kanao seli lomsilan utya ang alakos fa makimainge kuspe kusinin na ako lapel na kewa may win na din mo elata ko ke siya mako siya tiyak etake siya testo ni kalme ko fosilu inda fala fakla metlalal fungi wias ngati ene na insim na siwas kepel kalin inge esikya ko na ko si fena harula na itala len le metaka ana simet pusapas ke fong ngakulo ke malutu chinge Sataka inak kaya beswena kesben siya mamaylo staffung lagi pel singe apa elos mtain mat elos mtake pel sima any chap ka seria lusinen ma kalyelos kufla arakata mana selos da banga siya tafung le mga kumkay naske ki mama nga kumata ke makashap kamema asyos msinge makain ko shrela madash kadin ngetaligi kastan gatma masaplan gatma elulina sindalik natalinge ngama sio yema alata ka nasis kadin dutut pagi mulutut singe pa sham ke aklal fun nasin me matmanas kamat sagashap akat sibe makatalera pem singe ma yoko pa kat lang season matskabas kahit siya shiksin malik mange kat finland ka naketa na kada kisinsiyak ka na naki lutima katudela beki lutlom dam shole ki revelation piena pa alu si lash makatash kenge alu si Tacheria ka Smyrna ka Philadelphia ka Laodicea piena pa personality lan alu lasha siya reflect kaisi matkalansap nge ngakulon sin katla emosel anagim fakan elche matawala si
kadel panglol awailan tayo utwa so minister MLM mayen elmata finance south a pangat ka na sil ilan dilakyak sum no north na ba ka na sikmising malutut singe ngan kay nitawala kadel kay bangon ana simet mamatakin ganeklal mam akflatji masaplal len kan orek makin nakisbewo wala kula malatol sile na fli kum len fast na ke ipsak luan kula ke bella ko All right. Thank you just gulo. And agling may chilu ma to be Kasla. Nagel Alvin Odao gulo. Gulo ke Ashlomon. Tigi sena el dawiget ke tustingan ikan tustingan in we pe akfashak del medituta. El Abbey University ko sa long and 1992 February 29th pa Lindsay I'm thinking merit la para tigi sena ilmet na basta solwan mapa lala susingan kulo ilmet na Rina na mayogo balsis kulo kaya kumtaka kasa bagitan kalam na kung we pelip sila mo dito in kasha kum di kasha kum makaya na kasha kat pe sa mga we backfast siya paing ko was kulo kaya atloman mayogo nagdiwas na nag-iipsiak lo kaya mo dito nga iipsiak lo in fact mo afliya mo kalangasa mo tuwas talon kat tuwas talon kat nagi le kuminsin giling lo kati ngalangas la ifong ngalangas mo tuwas talon kat men nga isla ngaso nagi kas ko siya gibabal nata so liefos longol sine ke longol akos le meya si meya kalmen fos kan nagi gas ko siya mga konekta na iflo na kaya casting ang tuwas lalon God. Kung lang asyong casting na sila nga disappointed God pag casting lisan. Mag-keep siya kluungan. Na pa, first lungol sinigalungol ako saan. Na ngayon, sibe, taka nage, pebble nata siya. Pebble ko siya yung kuten liyele. May first lungol sinigalungol tulungan akalimyangan. First lungol sinigalungol tulungan ilakalimyangan. Tiye, algalula siya. Tiye makataro pa yok si Peo. Kalmen Jackson pa nanakla siya, matanin siya bayan nakla siya kati. Na fos, gred of kale ifo emosil verangan, so naging fos lungo lako siya. Ilakali mile, in askal me yan alula siya. Chikimot ko, in askal me yan alula siya. Let that sink in. Sige non kala, me kalmen vaccine, in askal me yan alula siya. Fos lungo siye lungo tolu, ifo ka vat mo, inte may algalula siya. Na may sabi siya fos siya kan sabi ginyok na nake sacrificial offering ko kiselan ko in Israel na sinlaim ko at kibulan bel sila matayin Indian may sisay ke bangan kulta bangan ke puklo leksyon sa katsulog Bible nata siya kami ito ni Riti Bible nata siya fos longol lang lemkat lem ka fos longol siya Lem God el fact. Nga siya nga kafakuwus or kipelin alulawusan. Gusto mo siya. Pelin alulawusan. Nga tiya gani. Sige mut ko le. Sige loy na ge forcingan. Lungol siya. Siya nga. Kadil fact mo. Nga tiya gani. May kisya may lusam gani ko nila aske. Ilakalimyan okay first longol luwan first longol luwan el kung finusia may kisya may kisya weight loss na siya ngay fatiye pe ingon ke kusho fat makuwos kisya kin na siya na first longol siya ngan ilakalimyan kalau dekan ni may kisya lalos ke first longol luwan na ilabang tilokin niya oon arulo wasan exactly nel dalog nel aksyon siya nagla tilokin niya oon oraru lo wasan ngati long pasem may oon na duwasan sige niya kise oon oraru mut ko ipluwangan na kimango mas askem ni singe
Tapi di nga mamut ko lagi makatash ke misi nga. Mea se emo sa sam kun nga. May kise for nga burnt offering, ko fellowship offering, ko may kise ko show blood offering nga. Pel silo susi may kise nga nasingkata, malam matal pa. Ilos glerin işe gene uşek işeğen te ilos mutana lükünüm ke vina tabernacle sen na kada kıcık kim çıkan tabernacle ba lobuluk des matal na tabernacle çıkan naş ento luke siapa outer court lükünen no siapa inner court lunen çıkan na siapa holy of holies yen matal na matal çıkan na outer court Mwenye siya use kisaladan nga te free na moto na ya. Na ti ana wait pa kan kalain sa kan. Metol mo kay fan na taga Shufla Levi. Taga ke Shufla Levi taga ke talik na tol Aaron. High priest Aaron. Maganda ba kan is mga so moro kisengan. Ilos mo kay fan ti ana wait. Ilos usiya mga kalma pa alle ifal, alam matal orient kasi yan. Na bakit context kasi masyadong kanya. Di ata mit para kasi yan. Mit na soul lang mga na, mit na katil pangon sila lang mga iban na. Kasam ke pelal, maludut ke balang mga story ke uza. Tosha David ilusya depth of blood cut. Isur na liki carriage yan. Uza ilsike dan, or paano mawusin, sige dan langan lang. Te mail mise, iltina soul na nakikalain tapsin. Te ano nit para kalain tapsin, wait na soul lang mga iwan na. Na pangit magkisiya mga loshkin akfashin eh. Or in pelsi mga pelso metligi bellal emo so. Kalain tapsin mga kisiya mga akiya mana matal. Na mo pelsi nga eh, kat lang, ate kan kani makuwasarangan. May tagsi ba wisi lasik. Ngati long sili, ngati nila, ngati long silang honorary lowos ngayon. Kafin me fos longol doli angan, vangan. Longol duo, yung honorary, ngati long pa siya may na duos ngayon. Ilos yung kasi lalos ng akflat man kala ngati kilong maguwas sa akfasting. I mean, masimit molo wasan orolo wasan tinawu. Tinawu yung mata ngati na oikin ngati siya wuke. Bakit kasi nga akflating? Kadil evil mo na mo. Wengin ka dekal mo fin wengin kain sing lang mo ko au ko mo. Na mo dito siya tako na si kumisig tan bang na ke orola siya. Katfinde liang may ito. Katfinde si kikiep. Or iki orek malasyo. Iki en katashwe. Katfinde kikiep. Naklan sa plasya yung urine kata. Wenin si pe. Katfinde uwan mo po siya noon lasya. Katfinde mauraro ba. Nagsam na kaya. Paul siya na kaya clanging cymbals. Katwigin na. Katkafu na. Kafu wenin kalme ya. Me ipsiaklu ilakali guden matakyang en pa tuwas lalon ka at in nag ipsaf lagi sige may reaching en pa fastong lagos kan ngay siya usiya kami sa reading fastong lagos el rinoying tiya lela non ko suwas in aslaw na siya non kof mas was in soror na suko infel sa matia ko in munle. Na mawulan ka to inta ko inakfasya mas was. Lagi ang reading mo rin ngayon. Betli ang kaliye an nagisang kapot siya nga ngay fukal matigin Diyos ko casual nag-iipsiyak doon. Tigin Diyos ko. Lumala pa mo siya kaya makata yellow man. Take kumesingan kan gas labe I see fasingal sin kisingal mi ko pena masi kum sam kungan fak mo ke fasingal sian fakla fak ko inge el fak ye kusnan ka mga langgun magisiya makusara na sip ala kala tayo pusin sip makuwas for rek magisiya
Chris ke ko so wo na tu wo san nga to la ke shine kya mukul sip eneni sia sab ko sinu se maingin na euro ke osta kai nalu na si nimet chivil fash kumin kal si ka wangan chipin mo sang lobos nga sanga la folin mo kise lobos isi na si nga te kain matay ko fen nalem sa lobos siapot lobos at kainin alyal lu lobos maingin na kay wako kuluk lagi sipin orek makuluk lobos na kaya pa siya pangan sa playan na manake wa Milos pangon mo ilos akpasye ningain may kayang sinayurin gat na ke badal pak na naging nostril lalan darakta ilakale mila eldena jiwo ke na masinga ka pena si kuminan kala ay na fakya kinga ko matayang la alun Wednesday matayanan ke Friday na Henry amasya sa ke Henry school dawi Maluto chinga ta kana siya kadin julba self-inventory. Shikilino ki offering las na singata. La mainse wo siya na siya. Na ngaklo ki ilakalami ki post ki long la ko singen. Mata ko bangun nage nanan ka siwas. Inga batakla. Lela nanan ka siwas in la wana siya non in golf. Masiwas in soranas ko in fel siya teka in munle. Pangat ka na sikom kesipin lang silang gatar na yok ngalalal fing iswas lagi kat met kat patoto lagi pakanten di mo lasa ipas nagilang silang gatar bangun kat katin loan ke malutut siyenge orala si forla nawuwa katin takaliin siya woken lang si silal na siyenge nga mo pange kasya mga kain kasya nagimalutut siyenge lumalam simdamal siyerle Glona sum nagsinkat ke yak lungul algos ke paganin payak lum dan man luman nga masye mama daga na sit ke nga uchak wi kom lutut pa pal ka wi mat wi as nga pala molin payak ka mana as is urin gat banang inkan matayang la yalong algos nga kaksakin gom nga lalfing iswas ta kalan gat tadi form Kesipin lutut pa palom moniak lom gurek ma siawi pe taka indutia ke mga aske ke maulak na singkat mga isayang na kaya. Akay gom ebe anniversary vlogonot na swimming kaliye ke exit Jesus sima kumakkalemikim daw kia klamala. Okay, dito sa kumgula hindi naglin be mait ma taka gasla Mr. Hilton dale gloge ashloman lagam to kabe gasla kiden dala kung muy long get na de gloge akala milom na ge anniversary mi love na we divide long line gosh divide by 4 but back then meron anniversary akon gosh last pang Congratulations. when leap year every 4 years aram musing is len not special lash I mean, the year na kaya wata siya. I mean, every 4th year, there's the 29th of February. The fact Amazing. kaya po, kapit mo dito sila siya kita sa amin eh. Katlo tayo la, faculal emos dito ni Israel nga. Kung long ta na, akfasyon Milos wrongan, ilos usta na klaus si Fena. Kinalan mano, kinalan long silan maitse. Pwenang ilos shulaliki akuklan kat. Akuklan kat si mal sang na silos. Pangakuk si ma le kumit Koshai, kumit Africa, kumit Australia, kumit yesi. Kumfin mol ka na akuklan kat balance. Fal na si nagawa. Mayin ifa nga fakang kumfin mit Koshai som nag-efesin sa kumukufla walos mataka-efesin lalos amin kumnikun. Ako finusgaslan ka at indabangan common denominator kumukuha na magandang nakawa kumagandang na way. Mukha wiya na si kanin mo when oyes nga il-balance. Il-balance gaslan ka masin mo nakawa na siya mo. Na naging malutut siya nga oro lalo saan ilos
Arrock long zelfs si fen. Los tie fast fall na ke akuklan kat. O los mot ko mo result los en isngan in madagasin kat me. Sige mot ko dafong na singan. Los mas mit si akosten. Oh, ilos mot ko mo in lenlan kat mau bataga si kangan. Mene fo los dafong lenlan ko mo lem Jesus Christ ko akuklan kat mana silos makaifan na. Mana tie mana sin mit sai. Pangan dafong le silalos gan. Paye le kat silalos le. Ilsidelos le ilustren initial los pangan nation sa makater mo in tafela longlang kat na sin fel na fon na. Tasokta mas ilus tafong legangan pa ilus tinakos. Ilus tinakos ilus mumut ko mo mawu tokong akos kan in asherolos. Mas ilus tinakos. Ilus mut ko mo ilus in ace mawu tokong gangan. Na mga si kumisenge. Alu lasha. Akflet lasha. Akflet lasha katin koin usi paepolo. Gaston katin sang tapok. Kain sang tawi supod makatarong fashionamit. Fashionamit ke ito kite plugin mensiyo. Katin kuf na usi gaston katin sang tapok. Kain pangan background ka supporting passages of scripture na ke oye lasha ko makatarong na sap ipelfal ko den tui sabram kanla le kamang may wona sis kamang may kasha katyang kamang may isang usi katlen se uke kasap mamakat dak fashiga yepas pasomla kadal dan se uke Bakit mo taplagin mas? Taplagin kayo. Fok naklan sa pagkata kat tinaplagin men siya uungan. Sap ma oye. Ako makatash kayo. Karidan siya uke. Mayin ma akiye oye ngan bel siya. Mayit na fanin. Mayit na utuftu. Mayit na ko ito lalo si gaston ka. Na fashion full na na ko yang antina som liksinen loto la gaston ka o na ilos in bel so akiyan masing nga cham gina pa katsubi sa gina itawi ang cham masing nga kaliya cham gina mga itawi Gingam da for na yun ko siya ngayon. As dalik ko siya yung danali fat na ba yung ka ngayon. Alle ferry si malan mate no. Itawi ifoka pabangin as complain ke itawi. Na fact lang pa paye. Ngaglin fact lo man. Tasokta ngalle tapok oye sing itawi. Along siya oye si may itawi ng fast ke. Mayin akwagin bel siya. Bel siya ngem tawa ko. Nga pala nga nga ariti puksilal Eldan Bug ano Angel. So na alin wasi nga isa ka ba itawi akwagin mit maki itawi nga nalle konok lagi gaston ka. Pwede ilos kulyak lalo sa nilos kulta fall na ke Akwak sa mga ito lagi pala ni tao nga. Ta fall na yung long silang kat. May nifo, masimit, ilos ito yung gaslan kat. Ilos ay ba molken. Binga na ilos really gaslan kat. Kami singi, okok labi, akfasyon ni tao, may kat, mausi tao, kat tinalik siya na suk gaslan kat. Kitin konok lagi gaslan kat. Sa mga may siluo, mabaas ka, may na po. Tabut na po kan sa pala in diction na tapo ko yesingin mo fast na mit. Nga si Ven, nga long si bel singay tao ya. O yesingay tao da finchak log pa itawi may tayin diction ni na yok na may cool mouse na itawi lash kan diction to gasan ka. Sa mariti legal na kawa fale ka siya sa mga tariti. Kung som dutto te lo tele meya
original language kan le me shipea merkado lagi mga no kden mo client sa busmalan katta na file na ge case in point Soswa general si elus million na Israel katang lang mo tayo lagi katang mo tayo fel ifo may kung lano yung modal Soswa tal na wala Moses pa right hand man sa Moses Moses loto lang lalakkomok yung masaplan kat pa nang in fact mit ta fukuko na kisiyak siya na kisiyak siya kung siyak siya nga na surely kung complain na may kita ora kumero fa feedback ko feedback nga masing nga ora pa nga kung lo nag great commission meto long course was kapag meto long course maak sapta singal may course single course for single may course or ek masapta si for single course sharon kuno ko na lapse met live kung ginakayo may kuno ko lapse nga in luti tafala peptide sila mo ito. Ang vilod na kot oro na maluwo. Kot luti peptide sila mo ito. Bagum sang may launchers le megal men launchers peptide sila kum sprinkle kum water immersion sa pangan concept sila. Basic at oro kot si shukle bel kot si sa tafala mo ito. Naro kot wali mo ito nganta na wengin ito klalo sen Milo si Dr. Malo si Fena. Kaya leksyon ng loto yung gaslan kan. Aki yun, may gaslan kan, may galang gaslan kan. Na bangay, alam yung bangay solution siya nga. Na parang katang siya yining niya. In sham kun. Hindi akluk yung may ito. O in sham kon, laki din aki soy. Ngayon ni saplakay ni kalansap. Min urba si timalak. Timalas. Malan kan. Tamasi wo, hindi wo ito kalansap siya. Abangan mo dito siya nga, Findrakin kasi ko siyang singi. Asa ausim dito on cost labang pa ng ituwi. Paya program na siya todo ligi na nga dasak taga. Bago mo asyo tingin na. Kung na siya ko sa wigat ngay kasi may fata ko wigat yang ngay. Tingin just ko ask mo facts after you meeting akali ya. Kulang halap naman sila nga kaksikin kat ki kat kanak faskila na konlas misinga. Kulang malap na siyum kaya kata yawo. Nasinmat na kayo mawigat jangan kulang pa siya was kayo kulang malap. All right. Tingin just ko kulang ngay kali ke si proy na ko sa mawigat ngay finaksiyan siya si ma'am kan correct ke chat session la sa ko finwang belum na ngon message kali academic sinja close on. Nakulog yung close ko close ko viewers last kan close yung Hilton Alik Tale Mayoko Pelsis Rina Levi Elmet Asu Ena Degisena Alvin Otao na sabi we got ngayon. Oh, taking this floor kulog yung close on kayo Dahil na kay kaliya na kanila siya kasi proy na that may si ghost kat proy. Olem got flat na kat civil banget asum ke bel au singe in fakulo na sum ke medutut wo taka na shish fall na shish ke bel kden kain silpe esmakle wala na ke mo lash na ke orola shife na maitse le kamayin orola sho oy na yemoto bam de kat siak so na sweet kat cash kat Igesa madash ka din mo kayo liye, ang gasto lawe, kaya sa mga inak na wala. Nanas wikat. Kulog ki gas na alum. Webe kulog ki lo sa mga wikat yang inge. Kaya sa mga ifata ka be, lupsa lamang dito tsenge. O kaya ang ngon madalom na inilos, enda ko ilos nashuan, ilos blogin main se. Ilos fin Why not got asking me to say matay nga stiya na fall na gilong silum na cashelos. Inakli na maingi ay inforla. Into ka na yung room siya kinak manas. Pay level siya check na manas makulit na walas na manas siya iyak la. Balangkat kilo malak ang sumukat we got ke weekend say nge nige bel siya chibil biya wasin na. Pay nga mo siya clash na sumukat flat na nag-price siya soon. Kibaigin na kayo again. When you fun na yung from Jesus Christ kat bro. Amen. Amen. Galsyo nga sa unin kalyas kulash ngay.
Yeah, Moscow. Mga kali kapie pia won to go asha. Kdo su skwa kiling mga su kon to on kali skwa ngash kusen si akma. Tigi gofka. Una alle gale makata ya ngaklo chin met mawikat nge. Ubakalan naklo pensil ge arslalan mek. Pawon. Oh,